itong departure si Senator Ronald De La Rosa ako ay naniniwala na ito ay naninindigan na lamang sa kanyang salita pero wala na po itong pinaguhugutan na rules na dapat niyang sinusunod sana kasi alam po niyo inilatag na sa kanya nitong si Senator Chis Escudero ang nararapat sa kanyang committee na ang dapat ipinapatawag lamang at binibigyan ng pagkakataon na magsalita sa kanyang hearing ay yung mga meron pong personal knowledge at hindi na po dapat ipinapatawag pa kung sino-sino sa hearing na yan. Sapagkat ayon nga kay Senator Escudero, kung ipapatawag lahat, eh baka abutin po sila ng katapusan ng taon, hindi pa natatapos ang hearing. Sinabi din po ng Senate President na si Mig Subiri bilang caution sa kanyang kasamahan na senador na si De La Rosa na dapat ang tutok ng investigasyon ay nakabase po sa mga testimonya coupled with evidence. At dito malinaw po na wala namang ebidensyang na ipapakita ito pong si Jonathan Morales maliban po sa kanyang hearsay at sa sarili niya mismong mga testimonya na nakabase nga po sa kanyang nadinig o nalaman lamang. Ibig sabihin hearsay evidence po ang kanyang mga sinasabi. At diyan nag-react na po ang dating senador na si Ping Lacson and yesterday siya po ay nag-post ng mga sumusunod na kataga sa kanyang ex account at senior niya po ito sa kanyang Facebook page. At ano po ang sinambit dito nitong si Ping Lacson about the Pidea leaks. Number one, the leak document exists. I beg to disagree, pero yun ang paniniwala ni dating senador Lacson. Wala tayong magagawa dyan. Number two, an agent can type an intelligence report. I agree. Number three, the said report was never submitted even for initial evaluation by his immediate superior. Tama. Balikan natin yung number one. The leaked documents exist. I do not agree with that. Kasi kung hindi official documents ng PIDEA ang pinag-uusapang dokumento, wala pong leak na nanggaling sa PIDEA. At kung ito po ay hindi official documents, ito po ay personal document lamang nitong si Morales na anytime pwede niya pong ipakita sa harapan po ng publiko. At ganun nga po ang nangyayari ngayon. Sinimulan po nilang ipakita ito sa programa ni Maharluka at kinalaunan nadala pa nila sa Senado. At ang masaklap, pinaniniwalaan pa ito at pinaninindigan ngayon nitong si Senator Ronald De La Rosa base po sa itsura ng dokumento sa online at saka sa mga butas na makikita sa mga dokumento na yan. Tuloy ko po ang binabasa natin. Ikaapat, there is no official report on record. Tama. And number five, at dito talaga ako nag-aagree sa lahat, it is a scrap of paper. Basura po yan. Wala pong halaga ang dokumentong ipinapakita na yan nitong si Jonathan Morales. At kung sinasabi nila sa dokumento na yan na adik si Pangulong Bongbong Marcos, eh tinuldo ka na nga po iyan ng St. Luke's. Sinabi na po ng St. Luke's na base sa kanilang naging drug test, an accredited uh, center po iyan for drug testing ng Department of Health, negatibo po si Pangulong Bongbong Marcos. At yung agam-agam ng ilang mga DD sheet na ito po ay nagawa sa napakadaling panahon, mayigit sa dalawang minuto lamang, ay ipinaliwanag po ng St. Luke's na ito talaga ay nakapaloob lamang sa limang minutong transaksyon o pagsusuri. At uh, lalabas po doon kung negatibo o positibo ang isang tao particular sa paggamit po ng cocaine. At doon po sa kanilang naging test, kiniling po ng ating Pangulong Bongbong Marcos na cocaine test ang isagawa sa kanya kasi yun po yung akusasyon ng dating pangulong Rodrigo Duterte na merong pong presidential aspirant na gumagamit po ng cocaine. At ganun nga nag-undergo si pangulong Bongbong Marcos at ano ang laging resulta? Negatibo po ito. Sa madaling salita, hindi po addict si pangulong Bongbong Marcos at ito po ay pinatutunayan din ng ibang drug test na isinagawa ni PBBM particular sa Crime Laboratory Group ng Philippine National Police nang siya po ay nag-renew ng kanyang lisensya sa pag-aari po ng barel. Yun naman ay patungkol sa pag-test sa Shabu at sa Kasamariwana. Negative pa rin po doon si Pangulong Bongbong Marcos bagamat yon ay hindi na po isinapubliko sa atin. Ngayon, babalik po tayo dito sa sinasabi pa nitong si Ping Lakson. Sabi niya, ang daming inabalang tao. Totoo po iyon kung sino-sino po ang pinatawag nitong si Senator Ronald De La Rosa para lamang magbigay ng impormasyon sa kanila base sa mga binanggit lamang nitong si Jonathan Morales. At ano ang nangyari? Naabala ang St. Luke's, naabala ang Department of uh, o ang Philippine Drug Enforcement Agency, naabala ang ilang mga personalidad na ipinatawag po dyan, katulad ng mga retirado na sa ating gobyerno na sina General Kakdak at si Rapio at saka yung iba pang mga resource person. Sabi pa ngayon dito nitong si Ping Lakson, tama ang nakabiting tanong ni Senator Chis Escudero. Hanggang kailan ba to matatapos? Magpapatawag ng resource persons. Alam niyo sa napanood ko pong interview ngayon, mukhang wala pa po talagang balak tapusin ito nitong si De La Rosa. Kasi conditional sa kanya eh kapag umaten daw po si Ochoa, eh matatapos na. Pero paano kung hindi ngayon umaten si Ochoa? Di ibig sabihin hindi pa rin tapos Ipapasupoy na nyo para meron pang ikalamang hearing. Eh, yung sasabihin naman ni Ochoa, irrelevant doon sa PDEA leaks. Ang katwiran lamang nitong si De La Rosa para daw walang maiwang question sa harapan ng taong bayan. Ngayon, nagtataka kami. Kung yon ang katwiran mo, Senator Ronald De La Rosa, na walang dapat maiwang tanong sa ating mga kababayang Pilipino, e bakit hindi mo pinagbigyan ng pagkakataon ang isang resource person na maipahayag ang kanyang saloobin o nalalaman nung nakaraang hearing? Sinupresmo mo yung mga dapat na malaman pa sana namin doon sa partikular na sasabihin po nitong si Picoy. Ang sinasabi niya lamang, sana mapagbigyan siyang magsalita. Total, nandoon eh. Sana ipinagkaloob mo na sa kanya ang panahon na makapagsalita itong si Picoy. Nang base po doon sa mga dokumentong kanya pong dala-dala last May 13 sa inyo pong naging hearing. Pero ano ang ginawa mo? Instead na pakinggan mo siya katulad ng pakikinig mo sa walang kwentang testimonya nitong si Jonathan Morales, eh ginawa mo pa ngayon itong mga dokumento ay ipinakuha mo na lamang sa sekretary ng iyong committee at pag-aaralan mo pa. Di ba napaka-unfair nung pangyayari na yon? Dahil kung totoo ka talaga sa sinasabi mo, Senator Ronald De La Rosa, Baba, sana kahit paano ipinagkaloob mo yung panahon kahit sandali lamang para makapagsalita itong si Picoy at malaman namin kung ano ba yung nilalaman ng mga dokumento na yon. Panoorin po ninyo ito, mga tol. Bago ka magsalita, Tikoy, alam mo na, alam mo ba na nag-uusap kayo ni Enriquez nasa bahay siya ni Urales? Hmm. No, wala sir, wala po. Hindi ko po, po, po alam, hindi ko po, po alam. Kaya nga po nagulat ako. Eh. May... Hindi mo rin alam na naka-speakerphone naka yung cellphone ni, ni Enriquez? Hindi po, hindi po sir. Hindi mo alam na nakikinig si Morales? Hindi po, sir. So, that explains the no holds barred na pagsasalita oh, mo. Yes, May nagtatanong, anong koneksyon ni Pino Picoy sa Pidea League? Wala. Eh bakit? Ito bang si Romy Martinez na binigyan niya ng pagkakataong magsalita? May koneksyon sa Pidea Leaks? Wala. Si General o si Pakito Ochoa ba na may uh, na ipinapatawag nitong si Dela Rosa may connection sa Pidea Leaks? Wala. Si Kakdak ba sa kasi si Serapio, may connection sa Pidea Leaks? Wala. Pero lahat sila binigyan ng pagkakataon nitong si Ronald Dela Rosa ang makapagsalita. Kaya huwag kayong makipag-argumento sa akin dito, mga DD sheets. Kasi yung katangahan ninyo hindi uubra sa amin. Kami nag-iisip ng tama. Kung katangahan ninyo, pinaiiral ninyo, huwag nyo na po kaming idamay sa katangahan ninyo. Ah, pati patayan, binabanggit mo na eh. Yes, uh, papatayin si Morales. Sa lang yan, hindi na yan, babarilin. At uh, maraming paraan para patayin. Am I correct? Yes, sir. Yes, sir. Kasi had you known na uh, nakikinig si Morales, hindi mo suro sabihin yun. Hindi, sir. Kung kung, kung pahayaan niyo po sabihin muna ito, sir, sagutin ko muna yung sa inyo. Kung alam kong nakikinig po siya, sir, uh, mas marami pa po ko sasabihin. Mas, uh, ano po. <laughs> <laughs> mas mas malala pa. Yes. Mas yes. malala pa. Para believable sir. Uh, okay, sige. Oh, I-pass i-, i, i forward natin. Dito Anong na yung mo sabihin ng yan? lam? Sinabi uh, mo, binanggit mo. Yes sir, naririnig ko po sa YouTube lang yan. Yung sa mga susunod na tagpo dyan, nung gusto nang magsalita nitong si Picoy, para daw patotohanan na kasinungalingan ang sinasabi ni Jonathan Morales, hindi niya na po ito pinagbigyan pang magsalita. Yon ang issue dito. Kung kayo selective, eh, wala namang kaugnayan si Picoy sa PDEA Bakit pinagsalita nitong si Ronald De La Rosa, si Dionisio Santiago, si Romy Martinez, si Kakdak, si Serapio, at kung sino-sino pa dyan na gusto niyang ipatawag ngayon, pati si Ochoa. Ha? Dapat, naging pair na rin siya sa lahat. Total, ayaw niya. Katwiran niya rito sa interview sa kanya ni Ted Pailon para walang maging live na question sa mga mam, sa mga publiko. Eh, nagtatanong nga tayo ngayon. Ano yung meron doon sa dokumento na yon na hawak ni Picoy? Eh? Bakit hindi nila ipinakita sa harapan ng publiko? Ngayon, panoorin natin ang interview na ito kanina dito kay Bato. Nasa ate po linya si Senate Committee Chairman on uh, Dangerous Drugs, uh, Chairman Senador Bato de la Rosa. Uh, sir, good morning po sir. Good morning, uh, Ted at DJ Chacha. Good morning po sa inyo at sa ating mga teka sa Opo, salamat po sa inyong panahon. May unang tanong po si Chacha. Go, Chacha. Mm. Yes po. Senator, um, hindi yes. ko sure. Ano kung nabasa niyo na po itong uh, tweet ni Senator Ping Lacson ukol po dito sa PIDEA leaks na ginagawa ninyo. Nakita niyo na po ba ito? Hindi pa po. Hindi pa. Oo, sige, basahin ko po sa inyo yung mismong hindi tweet po ni Senator Ping. Sabi po niya hmm. dito, uh, PIDEA leaks. Number one, the leaked document exists. Sabi niya po sa pangalawa, an agent can type an intelligence report. Pangatlo, the said report was never submitted even for initial evaluation by his immediate superior. Four, there is no official report on record. Five, it is a scrap of paper. Ang daming inabalang tao. Ano po ang komento ninyo ukol po dito sa sinasabi ni Senator Ping Lakson? Yes, uh, at some point, nag-agree ako. At, uh, ata uh, meron din punto na hindi ako nag-agree. Gusto ko sana itanong sa kanya, saan ka nag-agree? pero sasabihin niya naman na yung scrap of paper, hindi siya nag-agree. <laughs> Aling punto? Sabi niya, yun, yung, hindi ko nag-agree yung sabi niya, scrap of paper. Bakit, scrap of paper. Bakit hindi ka nag-agree? Ronald De La Rosa, dahil authentic, ayon sa iyo, ang dokumento, base sa iyong Two punch hole <laughs> na makikita doon sa dokumento? Po, hindi po kayo yeah, nag agree doon. Yeah, yeah, yeah. With, the, with it, it has become an official document uh, or not. But the fact remains na ito ay uh, dokumento ng uh, PDEA. Iyon nga ang masakit it... eh. Hindi nga inaamin ng PDEA dahil wala naman sa kanila ang dokumento. Paano mo masasabing dokumento yan ng PDEA? Hindi magiging dokumento ng PDEA yan kung hindi yan naging official record nila. Para ka namang hindi dating na Senator Ronald De La Rosa. Ako, may mga files ako ng mga forma na yan. Pwede akong gumawa ng pre-operation report, after-operation report, o kung ano-ano pang tawag dyan. May files ako. At yun, hanggat hindi yun nasiserialize, hindi yun magiging dokumento ng PDEA it will be our personal file. Like personal file yan itong si Jonathan Morales. At malinaw ngayon, at naniniwala ako sa sinabi nitong si Senator Jingoy Estrada na walang leak na nangyari. At kung meron mang naglabas ng dokumento na yan, walang iba kung hindi itong si Jonathan Morales. Parang, halimbawa, yung nandito sa computer, ah, wala pala rito, computer ng anak ko to, eh, yung nandun sa isa kong computer, o, gumawa ako doon. Tapos kunyari, ibibigay ko ngayon kay Takeru Miyamoto. O, Takeru Miyamoto, ayan yung uh, documents ng after operation namin noong 2011, bla bla bla. O, may leak na ba kagad sa PNP on our part or on their part? Wala kasi dokumento ko lang yun. Ngayon, ganun yung nangyayari dito kay Morales. Napilit nilang sinasabing PIDEA leaks. Walang PIDEA leaks sapagkat walang dokumento na nanggaling sa PIDEA na nakalabas sa kanilang ahensya. Ito'y classified. Uh, May tatak pa nga na confidential. <laughs> so, it has to be... Alam niyo mga tol, kung ako'y hindi dating pulis, pwede pa ako maloko nitong si Sen. Ronald de la Rosa o mauto eh. Yung tatak na confidential, kami rin ang naglalagay noon. Halimbawa, yung ginagawa naming report is restricted. Lalagyan namin sa taas, restricted. May mga kulay pa nga yan eh. O, confidential, secret, top secret. Pero hindi ko na inabot yung top secret. Katalasan na gagawa ko that time is restricted at saka confidential. But it doesn't mean na porkit may tatak yun kaagad sa taas, e automatic official documents na yon ng opisina, hindi pa. The moment na yon ay dumaan sa proseso, maserialize, malaga ng control number on that part, sa kalamang yon magiging form part ng official documents, particularly ng PIDEA. As such, walang PDEA leaks. Bakit mo ngayon pinagdidiinan na merong PDEA leaks, Senator Ronald De La Rosa? Dealt with accordingly. Hindi po yan dapat na basta uh, may palabas then it is already classified. Hindi nga eh. Ha? Na kay Morales nga lang yun eh. Wala nga sa PDEA eh. Eh kung na kay Morales lang yun, anytime na gustuhin ni Morales ilabas, lalabas talaga yun. Diba? Dapat yun ang pinaniniwalaan mo. Senator Ronald De la Rosa, hindi 'yung pinaniniwalaan mo ang walang kwentang testimonya nitong si Jonathan Morales. Ano ba talaga ang dahilan? Ikaw ba talaga ay naghahangad ng katotohanan o sineserve mo ang interest ng narrative ng iyong amo na si Rodrigo Duterte? After all, this narrative kung saan nakasulat ang ating pangulong Bongbong Marcos allegedly using dangerous drugs came out dahil kay Rodrigo Duterte yung kanyang paglulubid ng kasinungalingan sa harapan ng publiko, partikular, nung kumakandidato pa lamang si Pangulong Bongbong Marcos. Oh. Tapos maniniwala ka ngayon. Sino ngayon ang paniniwalaan namin sa intention mo? Ano ngayon ang paniniwalaan namin sa intention mo o motivation mo? O, oh, dahil ikaw, loyal ka sa mga Duterte. Kaya wag mo na kaming sabihin, sabihan sa amin na ito ay para sa in aid of legislation, kung in aid of legislation yan, nakakaisa, dalawa, tatlong hearing ka na, apat na hearing sa susunod na lunes o sa darating na lunes, tapos wala pang kasiguruhan kung yan ay tapos na. Aba, nagsasayang ka na ng pondo ng bayan. Biru imo yung ipinapatawag mong tao, irrelevant na doon sa hearing mo to proprio na iyong pinatawag. Pagsasayang yun. ng pera ng taong bayan. Mahiya ka naman sa mga taxpayer, Senator Ronald de la Rosa, Mahiya ka sa sarili mo kasi nagbabayad ka rin ng tax eh. At uh, itong practice na ito ay hindi maganda kapag nagtuloy tuloy ito. It will bring down a nation kapag hmm. lalo-lalo na yung ating classified documents na classified as secret or top secret. Paano nga magkakaroon ng leak? Wala nga dokumentong opisyal na nanggaling sa PIDEA. Ay mga sagradong papel na yun ay mapunta sa ating mga kalaban ay tapos na ang Pilipinas. Hmm. <laughs> Doon po kayo hindi nag-agree. <laughs> yes. Oh, yes. No. Dito po sa sinasabi niya kasi nakakatatlong hearing na po tayo no senator pa to. Sinasabi nga po hmm. dito hindi lang actually ni senator Punting maging po ng ilang mga kasama ninyo <laughs> sa Senado na tila parang um, waste of time. So <laughs> as a final note, um ma'am Vice President, uh could you just uh, give us your thoughts on the state of the nation address? Um, yes. So initially, uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping. Because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president. Kung ayaw nyo lumabas si Itok Itok, mga basher, o kayong magkukomento ng kung ano-anong ka-ad hominem nyo na dyan. Hindi nyo ako mapipikon, wala akong 100,000. <laughs> mapipikon kayo dahil lalabas si Itok Itok pag kayo'y nagpapakaulol dyan sa chat area. Magsasalita kayo ng ad hominem, anong mapapala nyo dyan? <laughs> Nagang investigasyon. Doon po sa pangatlong hearing natin or after po ng three hearings natin, ano na po ang na-establish na natin ukol po dito? sa investigasyon. Oh, yan ha. Well, unang, unang... Ano ang na establish Tingnan nga natin ang kasagutan nitong si De La Rosa. Una, no? Uh, <laughs> yung waste of time, uh, siguro, uh, opinion niya yan. Pero sa akin... Tinatanong ka kung ano na-established eh. Sa hearing mo eh. Bakit mo re reactionan kagad yung waste of time? Sabihin mo kung ano na nagawa nyo dyan sa hearing. Para ka namang si Morales talaga eh. Tinatanong at ang daming segue. Pag tinanong ka, sagutin mo kagad punto for punto. <laughs> hindi, po, hindi po nasayang ang uh, panahon natin dito. O, paano hindi, hindi nasayang? Ko, uh, mahalaga po ito na... Paano nga hindi nasayang, Senator Ronald de la Rosa? E eh, observation ng lahat ng mga Pilipino, majority of us now, sayang ang nangyayari dyan. Tama eh. Yung sinasabi ng Kongreso, na dapat pinagtutuunan nyo yung mga mas importanteng measure para maisabatas ang mga nararapat na panuntunan na magiging batayan natin sa hinaharap. Pero wala eh. pag talaga ng pondo ng bayan ng ginagawa nyo at panahon dyan sa Senado. Ating uh, pansinin, bigyan ng uh, solusyon. Itong, uh, hindi kasi hindi lang naman ito ang uh, leak na nangyari. Meron parang ibang-ibang hmm. mga nangyayari dyan at hindi Nasagot niya ba yung tanong? Di ba hindi? Tinatanong siya. Ano na yung nagawa diyan sa hearing na yan? Kasi ka lang, na lalo nag-classified na, na yung mga dokumento na nalik sa uh, unauthorized disclosure nangyari. Napunta punta sa mga hindi Ngayon, ako sasagot. Ka... Total, di masagot nitong si De La Rosa eh. Sabi niya, ang hearing ay isinasagawa niya in aid of legislation para magkaroon ng mabigat na kaparusahan sa mga possible na maglilik ng documents ng gobyerno classified as confidential, secret top secret, bla bla bla. Sinambit niya na mayroong batas, Republic Act 6713 at Republic Act 33019, the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Government and Employees and the Anti-Graft and Corrupt Practices Act respectively. Ngayon, ano pang batas ang pwede niyong i-amend, ang pwede niyong gawin para talagang maiwasan niyan sa hinarap? Yun lang naman ang hangad namin eh. Alam niyo na ngayon na merong ganong pagkukulang kuno, pero actually walang pagkukulang doon dahil kompleto rekados na ang batas natin sa parte na yan. Eh, bakit tumatagal pa rin ang hearing na ito? Ano ang reason? kung alam nyo na, kung, kung ang objective ninyo is to come up with a legislation proposal, eh, nandun eh, alam mo na eh, dapat tigil na ito. Pero ayaw nyo pa rin itigil. Para saan? Sakyan ang naratibo nitong si Jonathan Morales at ng mga supporter ni Duterte, even ang mga Duterte, na dapat magpa-drug test si Pangulong Bongbong Marcos. In fact, pa ito sa isang artikulo o dalawang artikulo nitong si Sal Panelo sa kanyang opinion column sa article sa Manila Times. At doon iniinsinuate nitong si Panelo na napakadelikado sa isang pinuno ng bansa ang gumagamit ng ilegal na droga. Kaya dapat daw magpa si Pangulong Bongbong Marcos. Pero nakakalimutan nyata ng mga tao na ito na sa kanilang panahon mismo na kung saan umamin ito pong si Rodrigo Duterte na gumagamit siya ng ilegal na droga Bagamat kinalaunan itong binawi at sinabing biro lamang, nagkaroon ng malakas na panawagan para ipadrug test si Rodrigo Duterte. Hinamon pa nga siya ni dating senador Antonio Trillanes. Pero ano ang naging kasagutan ng spokesperson ng Malacanang noon? Ngayon, ibabalik namin sa inyo to. Yan o. Ito po sagot ni Harry uh, Roque. May panawagan po kasi si senator Trillanes na Kailan daw po kaya magpapadrug test ang mga Dutertes? Hindi ko po alam kung anong dapat na response dyan kay uh, Senator Trillanes no? dahil marami naman talaga siyang sinasabi na hindi ko na nga lang pinapansin o no? hindi na pinapansin ng palasyo. Mm -hmm. no? Pero ngayon po, hindi ko po alam kung anong sasabihin sa kanya other than ang presidente po ay halal ng bayan. Tama. Bakit kayo ngayon nananawagan kay BBM sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na magpadrug test? Ihalal siya ng bayan Ilan ba ang bumoto kay Rodrigo Duterte? Nasa 16 million lamang. Ilan ang bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos? 31 million. Kaya kung mandate ng tao, ang pinag-uusapan, kung mandate na binigay sa kanya ng tao, ang pinag-uusapan, dapat hindi nyo kina-question yun. Kasi yan ang katwiran ninyo noon eh. Ibinoto ng taong bayan si Rodrigo Duterte kaya hindi siya pwedeng magpa-drug test. Ibinoto ng taong bayan si Pangulong Bongbong Marcos kaya dapat hindi din siya magpa-drug test. But anyhow, Nagpa-drug test pa rin si Pangulong Bongbong Marcos. Kahit nung panahon na yon, hindi isa sa disqualifikasyon or kwalifikasyon ang pagpapa test sa isang kumakandidato sa anumang posisyon sa ating gobyerno. O eto pa, dinagdagan mo pa ng katwiran mo dito at ibabalik namin sa iyo ulit, Ari Roque. Kung gusto pong magpa test si Presidente, mm. gagawin niya, pero hindi po para utusan siya ng kahit sino. Tama. Kung gustong magpa test ni Pangulong Bongbong Marcos, gagawin niya at hindi para utusan ninyo, mga DD shits. Nakikita ninyo, ano kayo, double standard? Kapag uh, si Duterte ang pinag-uusapan, ipangangatwiran nyo na may mandato siya galing sa taong bayan at wala dapat nag-uutos sa kanya. Yet, ito kayo ngayon, parang dinidiktahan si Pangulong Bongbong Marcos at ginagamit ang mga kasinungalingan na yan para siya ay magpa-drug test. nak -nang teting kayo. May, papilis mo. So, eh, hindi po sayang, hindi po sa akin, hindi po sayang yung ating oras uh, dito. Uh, Senator Bato, uh, sabihin nyo kanina, no, ang importante ditong issue ka ninyo ay yung leak ng dokumento na baka mapagpabaksak ng bansa, ano po, ha, ng mga hindi dapat mapasakamayan ng mga tao. So, uh, kung yung po ang sinasabi ninyo na kahalagahan dito sa inyong uh, pagdinig na ito, bakit pa kailangan humarap si, ni Jojo Ochoa? Magandang tanong kasi irrelevant si pi, sa PDL si Pakito Ochoa. Eh. Di ba? Pero bakit pinapatawag para lamang hindi matamaan ang ego mo dahil hindi ka pinuntahan ni Pakito Ochoa? Ganun ba 'yon, Ronald Dela Rosa? Ngayon kung pabida ako naman, may basher, eto na naman lalabas sa inyo. So as a final note, um, ma'am, Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation Address? Um, yes. So initially, uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a tuk, it took a long time for people to start clapping. It took a tuk. Walang pagpapabida dito sa ginagawa namin, mga itok-itok ka. Ah. Kung kayo, mga itok-atok ang mga pag-iisip ninyo, huwag nyo kaming itulad sa inyo. O ano ang sagot dito nitong si Ronald De La Rosa sa mga napakagandang katanungan nitong si Ted Pailon? Bakit nga naman kailangan pa ang presensya nitong si Paquito Ochoa? Eh, samantalang wala namang kinalaman ang kanyang sasabihin, particular sa PDA Leaks. Eh, ako naman eh, hmm. sabihin mga na... Ah, uh, diba? Meron alam mo, Senator Ronald de la Rosa, yung katwiran mo na yan, hindi na yan naaayon sa rules ninyo. Ang rules ninyo, yung sinasabi nitong si Senator Chis Escudero. Balikan ko nga yung uh, sinabi ni Senator Chis Escudero. Dapat nililimitahan mo eh, Senator Ronald de la Rosa, ang pag iimbita sa mga resource person dyan. Pero... Kaya kayo na papahiya eh. O ito yung, ano sinabi dito? Bilang halimbawa, Mr. Chairman binanggit niya yung kanyang um, informant na hindi na niya maalala. Um, he is not testifying as to the truth of what the informant saw or said. Yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun. Hindi si Ginoong Morales. So kung may papatawag po tayo, yung nakahalubilo niya, kung maaalala niya at babanggitin niya, ay yung informant. Para malaman natin, totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Nadidinig mo ba yan, Senator Ronald De La Rosa? Kung may ipapatawag kayo, yung mga nakahalubilo lamang nitong si Jonathan Morales. At ang nakahalubilo niya lamang diyan ay yung informant niya. Hindi niya nakahalubilo si Kapdak, si Gadapan, at saka si Pakito Ochoa. Lahat yon ay binanggit niya lamang. Dahil isa lang naman ang nakikita natin talaga rito na motivation itong si Morales eh. Partikular nung 2013 may gripe siya sa Philippine Drug Enforcement Agency. Bakit? Sila ay nagsagawa ng operasyon sa certain Mark C. Tan in 2012. At along the way, kinikilan po nila ito ng halagang 8 milyong piso. Kinaksuhan po sila ng extortion. Bagamat ito ay na-dismiss. Pero ano ang nangyari? Bakit na-dismiss ito? Kasi bumaligtad itong si Morales instead na siya ang testim ang testigo as arresting officer sa grupo na yon ng Mark Sitan pinalabas niya na hindi totoo daw ang operasyon ng PDEA at kumampe doon sa drug suspect o drug accused na ituloy ito sa dismissal ng kaso. At doon, kayo ay sinampahan ng kaso nitong PIDEA. Kandak! prejudicial to the best interest of the service, dishonesty and grave misconduct resulting to the dismissal of Jonathan Morales. Kaya yon napaka sakit siguro sa kalooban niya na hindi niya matanggap na siya ay tinanggal dahil sa katarantaduhan niya sa serbisyo. Ito ay pinagtibay ng Civil Service Commission, ng Court of Appeals at ng Supreme Court. Ngayon, nakakita na naman siya ng pagkakataon para balikan ng PIDEA. Pero akala niya naman magigiba niya isang institusyon na once niyang kinabilangan. Hindi mo magigiba ang institusyon, Jonathan Morales, dahil unang-una, kasi nungalingan ang mga sinasabi mo dito na hindi ko mawari kung bakit pinaniniwalaan nitong si Senator Ronald De La Rosa. Meron tayong tinatago, meron tayong pinagpupublihan. the people are asking for kung totoo ba yan. E ano pa naman kung sabihin lang yan na hindi totoo. Uh, ano ang ano problema dyan? Yun lang naman sa Ayun nga ang problema eh. Ano yan? Dahil na lamang sa ego ninyo? Wala nang kaugnayan doon sa moto proprio investigations na isinasagawa ninyo. Dapat nakapokus lang kayo doon. Your hearing started through moto proprio investigation. At sinasabi dyan ng dating senador na si Trillanes, there is something irregular sa nangyari na yan. Bakit? Kasi daraan dapat sa isang resolution ang isang hearing. Kung magkakaroon man ng moto proprio, bihirang bihira itong nangyayari. Pero pinag-uusapan niya ng mga miyembro at pinagbobotohan pa. May nangyaring ganun ba sa hearing na pinamumunuan mo? Wala. In fact, nilabas mo ang notice of hearing sometime in April or kung daw nagkakamali, April 25. And days after April 30, sinet nyo na yung first hearing. Napakabilis ng pangyayari. May betting process bang nangyari? Wala. Tapos ngayon, instead na mag-focus kayo sa PDEA kung ano-anong mga issue ngayon ang nare-raise dyan sa iyong hearing. Pati yung paggamit ng ilegal na droga ay ibinibintang nyo kung kani-kanino. More so, kung question pa nitong si Morales, yung transaction time ng pagpapadrag test ng ating Pangulong Bongbong Marcos o November 2021 which is irrelevant and immaterial sa hearing na isinasagawa mo, Senator Ronald De La Rosa. Kung uh, mag siya o hindi, hindi man talaga yan nakaka affecto dyan sa leak na document na yan, pero maraming maraming maglalabasan na naman ng mga issue yan. hindi ka si pwedeng magpaganon. senator Kaye, kung yan ang katwiran mo, Senator Ronald De La Rosa, maraming naglalabasan bakit hindi daw pinarating, pinasa, sagot itong si Ochoa. E babalit din namin ulit yung pinapakita namin sa inyo kanina. How about Picoy? Binigyan niyo ba ng pagkakataon? Nandun na nga. Umihingi siya ng permiso na basahin kung ano yung nilalaman ng mga kanyang dokumento para maisiwalat na itong si Jonathan Morales ay hindi nagsasabi ng katotohanan pinagbigyan nyo ba? Di ba hindi? O, kaya wag nyo ikakatwiran sa amin yan, Senator Ronald de la Rosa, na yung layunin nyo dyan para mabigyan ng pagkakataon ng lahat na malaman kung ano ang katotohanan. Dahil sa pagkakataon kay Picoy o itong si Eric Santiago, hindi nyo ibinigay ang pagkakataon na yun. Pato, may pinagtatakpan, ayaw niyang, ayaw niya. kaya lang niya tawagin yung mga, Tao, eh, di na... totoo yan, Senator Ronald De La Rosa. Ang pinagsasalita mo lang kapag ka magsiserve sa interest ng naratibo ng mga Duterte at nitong si Jonathan Morales. Yung sasabihin ni Picoy eh, perhaps hindi magsiserve sa interest ng mga Duterte at ni Jonathan Morales eh. Kaya sinupress mo yung documents. Hindi nyo ipinakita. Ano ang sabi mo? Pag-aaralan pa ng inyong mga ng inyong committee? Kung talagang ikaw ay after sa katotohanan, total nandun eh. Nasa harapan nyo na si Picoy. Yung isang tao na wala pa, pinipilit ninyong magsalita, samantalang yung nasa harapan ninyo, hindi nyo pinagsalita. May mga pangalan na yan. Ay, ayaw na niyan, Juan. Ayaw na niya ngayon ipatawag. Yung sa akin na naman isa, wala pa na kung habol dito talaga na sinaan si Jojo Ochoa, wala mo kung habol dito maninira ang akin lang. Isa, masabi lang kasi nabanggit siya eh. At I'm giving him the opportunity. Yun nga ang problema eh. Hindi nga pe pwede porkit binanggit, eh ipapatawag mo na kagad. Ulitin natin, makinig ka dito sa payo sa iyo ni Sen. Chis Escudero. Ako po. Oh, I'm sorry. Ito ah, pala. Bilang halimbawa, Mr. Chairman, binanggit niya yung kanyang um, informant hindi niya maalala um, he is not testifying as to the truth of what the informant saw or said. Yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun. Hindi si Ginoong Morales. So kung may papatawag po tayo, yung nakahalubilo niya, kung maaalala niya at babanggitin niya, ay eh, yung informant. Para malaman natin, totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Pangalawa, binanggit niya si Ginoong Gadapan na binabanggit ang pangalan dati Executive Secretary. Ang imbitahan po natin kung pwede pa, pero ayon sa chairman ay wala na yung kiausap at kilala lang din niya si Ginoong Gadapan. Ngayon, binabanggit din niya na mayroon daw tiga Napolcom na kumausap sa kanya, inaareglo siya. Yun lang din ang limitasyon ng kanyang testimonya. Hindi kung sino pang pangalan ang binanggit doon tiga Napolcom. Hanggang doon lamang naman po talaga yung nalalaman niya. Eh. Dahil kung hindi po natin lilimitahan doon, Ginoong Chairman, eh, abutin na po tayo ng Disyembre, hindi po tayo matatapos sa dami ng pangalan <laughs> binabanggit. senador Ronald De La Rosa, ah, sana maisip nyo po yung sinasabi sa inyo ng kapwa ninyo senador. At higit sa lahat yung sinasabi po ng inyong Senate President na si Migsubiri na dapat kayo yung nagbabase sa mga testimonya na meron pong ebidensya. Hindi po sa mga testimonya na sabi-sabi or hearsay lamang. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Kayo ang humusga. Ito bang si Senator Ronald De La Rosa ay nararapat pa? na muling iboto ng taong bayan sa 2025? Ako kasi, hindi ko iboboto si De La Rosa at hindi ko rin iboboto lahat ng mga PDP na wala ng laban, pati itong si Senator Amy Marcos. Hanggang dito na lamang mga tol, maraming maraming salamat sa inyo. Shout out po sa inyong lahat at hindi na po ako magbabasa muna ng mga komento. Pahinga muna tayo. Maraming maraming salamat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.